Hello po, uh, magandang umaga. It's me Obigal Belgar TV, ang inyong frontliner at guardia. Ah, uh, ngayon pong araw na ito ay ituturuan ko naman po kayo kung paano po natin malalaman na ating YouTube channel video ay mayroon pong copyright strike o copyright claim. Okay po? Ah, uh, simulan na natin. Uh, ang una po natin gagawin ay punta po tayo sa ating Google browser. Kung ano pong may browser meron po kayo dyan, ang dito po sa aking phone ay Chrome. Click po natin yung Chrome. Click. Then, sa search, search type web address. Ang gawin po natin ay, search po natin ang www.youtube.com. Ipo, meron na po, nag na. Click lang po natin yan. Then, huwag po natin kalimutan, pindutin yung tatlong tuldok na yan. Yan po yung para maging maging desktop siya yung ating phone. Click natin yan. Ito po yung desktop site. Yan na po, nasa, nasa ano na po tayo, nasa website ng youtube.com. Palakihin po natin ng konti. Then, click po natin yung ating profile picture. Pagkatapos po niyan, then ano natin, ang YouTube Studio. Click po natin YouTube Studio. Ay, sorry, yung kabila pala, sorry. Iba yung natap ko. Back natin. YouTube Studio, yun. Yeah, here. Here, YouTube Studio. YouTube Studio, ah. Then, makikita po natin, nandito po tayo sa ating channel dashboard. Ang click po natin dyan ay ito pong video. Yung video sign na po yan. Yung meron pong triangle. I-click po natin yan. Yan. Nandito na po tayo sa ating channel videos. Kung makikita nyo po, ito po yung mga uploaded kong video. Scroll down ko lang po. Ngayon po, sa bandang kanan, i-swipe nyo lang pa kanan. Yan. Dito dyan po makikita yung kung meron po kayong copyright strike. So far, ngayon po, sa restriction, yan. wala po akong Uh, copyright claim or copyright strikes. Sa labing isang video ninyo ko, wala po, wala po. Ngayon po, kung napapansin nyo, dito po sa akin sa isa, uh, Made for Kids, kasi po yung aking upload na yan, yung pangalong upload ko, nagsisimula pa lang ako mag-upload ng video, uh, nakalagay sa sana ko po yan, nung nag, nagkaroon siya ng stage perform. Kaya po nilagay ko, nung nalaman ko po, kaya dapat ilagay ko, nilagay ko na po nga yung gawa po sa bata. Kaya so parang ngayon po, wala pa po, po kung natatanggap na copyright claim or copyright strike. Okay po? Ngayon po, para sigurado po tayo na wala po tayong uh, na wala po talagang copyright claim or copyright strike, check lang po natin yung filter. Yan po, filter. Then, makikita nyo po dyan, uh, dito po sa square na yan, klik uh, click nyo lang yan po yung copyright claims. Yan. Ngayon po, makikita nyo po talaga, wala po talaga siyang uh, copyright claims. Miski isa pa po sa salamat po at wala pa po kung naging copyright claims. Doon lang po sa isa kong ano, binigyan nyo yung, yung pangalwa. Nagdadalawang isip kasi ako. Kasi po, may ginawa akong ano doon, ang music doon ay ang intro ko ay sa kanta ni Freddy Aguilar. Pero tataka po ako bakit wala pa pong maano ng copyright claim or copyright strike. Pero sa palagay ko po wala po yan kasi ano ay uh, wala pa pong lumalabas. Kung mayroon man po itong copyright claim so copyright strike at lalabas po yan sa ating channel videos. Okay po ah uh, salamat po muli. Uh, ito, ito po si Obigal Belgar TV, ang inyong frontliner guardia. At huwag niyo po sana pong kalimutan mag-subscribe at pindutin po na rin po ang aking notification bell para po sa mga susunod kong video, kagaya po nito ng mga tutorial. At abangan niyo po ang aking tutorial po para sa homemade na paggawa po ng mousetrap. Homemade po ito. Uh, 100% po uh, sigurado po ito na makakahuli. Uh, Ina-assemble ko po, po ina assemble ka po po ito. Abangan niyo na lang po. At yung pong aking pangalawa na holster na Glock 9 version, uh, homemade lang po ito. Mas madali po pala itong gawin kaysa sa mga nauna kong ginawa. Okay po. Uh, salamat po sa panonood. Muli, it's me, Pabigal Bagar TV, ang inyong frontliner at guardia. Bye-bye. God bless Philippines. Thank you.